kunan. Naganahiling mo akong nagpulok yung mangga. Kaya palang sigyan dit kang bunga kang mangga ko. Tay ka man sa sigyan ko ha. Para pigditi ko pa man sana, na niya ko dakulo na mangga. Hindi man lang kumaong kayo niyo, sarang na YouTube pa nga ni. Takang pagdigdi ko kan sarong alda, mabungahon pa ini. Ngayon, tanada ko takanay, ka pala sigyan ko akayan. Dahil mo man ako nadakop na natalag, nahiling mo akong nagpudaw. Nagkapot ka na. Paano nagkapot araw ka? Ako lang may sala pa lang. Kung dahil ka nahiling, mapukti ka na ng sarong mangga. Kataba ko man ako nagkukuha dyan. Nag-isay man aber. O mag-imbestigar ka, nata. Ako na sana sala. Pwede ka bang idimanda panirang puli ka mga kali ka mansunan. Nala ka, okay, dahil katibayan. Nahiling ko nga ni ka nagkuha. Yuko man. Hiling nga daw ining salong inidigdiyaw. Kisa nagkuha ka niya. Oh, aber daw. Oh. O ini, makapigsalaan ako, oh. Oh, may nagtarakdagan. Anong mali mo nagtarakdagan? Para balunta ka naman kay niyo. Ay, sus. Sana na rin nagtakdag. Antig ko ang baga sudah wala na. Kasi brada, makakan mo mali niyong garina. Kaya, iya, nagtakdag yan. Tasara na Dahil mo mangyari, nalanganin pangalan niyo. Dahil ka magsalag kitawo, dahil ka ebidensya. Kasuhan ka child abuse. Gali ka man so. Dahil ka magpalasalag kitawong dahil sala. Gali ka so. Tagalaling mo akong nagpulo. Huwag yan eh, kapot-kapot muna naman. Eh, No? pinurot ko duman, tapos piling ko sa imong mga natakdag. Ay, Anong na. manawara dyan, natakdag. Grabe naman. Sayang, kasi ko para puro dumuduga yun na. At abako man nga ako kaya na nagkukuha. Basta, ikaw tas nahiling. Ikaw na kayo ito sa nagpudo. Ididimandata ka, araw ka kaan. Eh, kung manahiling sa ino nagpudo, ikaw sa nahiling na bando. Dahil mo nga nahiling, dahil mo pagsalaan nga, para ko nga nakiagi nga niya. Kung nahiling ako, mabungahon. Na ba nagkapot? Ako na may sala pa lang. Siyempre, Grabe naman. ikaw so nagkapot. Ikaw masasalaan ka ito. Sa'yo mo yung manggang ina eh? Iyo! Ako mo man ang mangga? Sa kuya ini. Kaya nga silang waita ka. Uy! Sige mo ako pagsala eh. Iusip ta ka lamang kimay. Naning ma. Sige na ka. Pag-araw gayan. Dahil na kayo magkasundo kung istirantang ini. Siyempre, ako din mo pagpalasalaan nga. Masayang ka na. Mauli na. Nag-stock na ining mo. Bako niya mo pala ining mangga. Tapos pigsisita ko. Oh. Uyug-uyugon mo ah. Grabe naman na. Ako, mapakuha mo kang bakukuong mangga. Dahil ako kisala kaan. Ako ang piga sa utang. Uli, totoo na niya. Dahil naman siya. Dahil ako nailing. Why? Bako na kamangga. Uminali niya. Sikaw pag Saudi, di nga ebidensya. Pipuyugon mo ah.